morning mga ka-That's Good. Ito yung garden na tinatrabaho ko. Tinitignan pa namin kung ano yung mga halaman na tutubo at mabubuhay bago ko ayusin yung mga itatanim mga ka-That's Good dito sa eto kasi banda rito ano na to, herbs, mga herbs na to mga ka-That's Good. Hindi pa naayos to, huli na daw to, panghuli. Diyan kasi mga namumulaklak yan. Ito naman herbs. Dito yung vegetable. Ito yung ayusin ko ngayon. Ito yung gagawin ko ngayon. Ayan, ginawa ko nung nakaraan yan. Yan yung tatanim lang ko ng patatas. Ito mga ka-That's Good, tataniman ng kamatis, ng carrots, sa mga pepper. Ito, ayusin ko yun mga ka-That's Good. Kunin ko lang yung pangbungkal ko ng lupa. Ganda rin nito. Basta pag naayos to ka-That's Good, maganda to. Mga ilang taong kasing hindi naayos daw to, kaya ganito ang itsura niya. Walang nag-asikaso. Kunin ko lang yung pangbungkal ko mga ka-That's Good. Andito yung mga gamit. Ito yung pangbungkal, pang-araro, cultivator, tiller. Tawag nila kasi tiller. Ayan. Tulak ko rito. Ito yung mga soil. Ano kaya itong lalagay ko? Blended manure. Tsaka mushroom manure mga ka-That's Good. Tsaka may sea soil sa ilalim. Sea soil yun. Kunin ko yung saksakan. Ito may mga tumubo ng mga mga sibuyas mga ka-That's Good. Ito yung mga tanim pa nung mga nakaraang taon pa ka-That's Good. Lumabas na nga sila dyan sa sa plat eh. Ito ready ng tamnan to. Bale inaantay na lang na tumaas taas yung temperature ka-That's Good dahil malamig pa. Mamamatay pa ang halaman pag itinanim mga ka-That's Good. Ang lamig. Malamig dito ka-That's Good sa kanila dahil bundok. Yung kunin ko yung pangbungkal na to. Tsaka ito ang kailangan ko. Tsaka ito. Nagpalit din ako ng sapatos ka-That's Good. Kaya garden shoes. Bota na low cut. Ito muna. Tapos kunin ko tong extension. Ito ang sabay sasaksak ito. Ang daming ibon. Ang daming ibon. Oops. Stretch. Come here. Siya pala yung nangahabol sa mga ibon. Tapos may saksakan lang dito ka-That's Good sa garden. Yan. Sasaksak ko ito. Tapos nandun na yung extension. Yan, ganyan lang ka-That's Good. Tapos yan, haba ng extension. Gagamitin natin. Mag-aararo na tayo. Ganda ng pang-araro eh. Ayan, mga That's Good. Isa na natin para matapos natin to. Ganito lang to. Hilain mo lang to. Ay,
pindot mo to, tapos hilain mo to. Hindi ko napagana yung ano. Hindi ko napagana tong tiller. Baka walang kuryente yung saksakan mo. Kaya baka imanuan ko na mano-mano ako magbungkal. Yan, naikalat ko na. Naikalat ko na yung mga organic na fertilizer kadatsun. Tanggalin ko tong mga damo. Baka sila ang makinabang. Tanggalin. Binubungkal ko lang konti. Malalambot yung lupa, hindi mahirap kadatsun. Hindi mahirap bungkalin. Ayan. Excited na ako sa mga halaman. Doon kadatsun itatanim may cucumber. Cucumber dyan. Tapos dito mga kamatis. Yung malalaking kamatis. Tapos yung mga gilid mga kadatsgod yan. Mga gilid sa ano. Yung malilit na kamatis. Tapos dyan sa doon kadatsgod sa kabila. Patatas. Tapos dyan sa gitna baka pepper. Yung mga box na yan, carrots kadatsgod. Lilinisan ko rin to. Matinding linis niya kasi sobrang lalaki na nun mga damo. May pagmerienda. Nag-aawis natin merienda. Tara mga friends. Merienda muna tayo. Yan yung bisikleta na kukunin ko. Nare-restore ko yan. Ang ganda niya. Vintage. Tapos na yung break time kadatsgod. Ang gaganda ng mga pananim. Yung mga itatanim mga kadatsgod. Nakabili na. Hindi ko lang na-i-video dahil ano pa, surprise mga kadatsgod. Pag itatanim ko na tsaka ako i-video. Ito mga to, hindi to itinanim. Parang mga tumubo lang to dun sa mga natirang mga naiwang mga pananim na sibuyas dito noon nung nakaraang 5 years ago pa daw. 5 years na palang hindi na gagalaw tong lupa kadatsgod. Matagal na pati yung garden. Kaya pala, ayan o, garden din to. Unti-untiin kong linisan kadatsgod para maayos. Wala na, hindi na napaandar kadatsgod. Naulanan yata kasi yung ano. Naulanan yung cord. Mulang kasi kahapon. Napagana rin kadatsgod. Gumana rin yung machine natin. Kung kailan na nabungkal ko na tsaka gumana.
oh. That's good. Bubuhol yung mga ugat ng damo. Grabe yung ugat ng damo. Mas matigas pa yung ugat nila kaysa kadaswit kaysa yung ano, yung pananim na halaman. Bumubuhol kaya umihina yung ikot ng tiller. Kaya tinatanggal ko. That's good. Madali lang tanim ng gulay dito dahil puro machine yung gamit. Kung gagamit ka man nung hindi machine, madali lang kasi kompleto ng tools. Ayun, ang ganda na. That's good, no? Pwede na. Ilagay ko, ano ko lang to, ayusin ko tong mga gilid. Kailangan maganda mga kadaswit. Lagay ko lang tong mga, ito yung mga patubig kumbaga. Itong mga hose na to kadaswit. Yan yung mga pandilig. Meron pa rito ito, sprinkler to. Yung mga nandito sa gilid, sprinkler, ayan. Ito naman, mga pandilig din yan sa mga halaman na itatanim. Meron pa sprinkler dito na isa. Ito. Ito naman, mga para sa mga kamatis. Dito aakyat yung mga kamatis. Ayan, ayos na. Ayusin ko lang tong mga kahoy. Ito. Patayuin kong gano'n. Kasi kailangan maganda. Hindi pwede yung pwede na. Kailangan maganda. Tapos tatanggalin ko yan. Mga damo rito sa gilid yan. Ayusin ko yan. Para pag tumubo ka, that's good. Ayan, patayuin ko mga ganyan. Yan. Para pag tumubo yung mga halaman, magandang tignan. Di basta tinanim lang. Uulan na mga kadats good. Ano ko na to? Itago ko na to. Dahil uulan na. Tago ko na tong gamit. May mga taguan mga kadats good. Depende sa gamit. May taguan. Uy. Ito yung panlagay ng fertilizer. That's good. Sara ko rin itong compost. Yan yung isang bisikleta ka, that's good. Pero mas huli ko na itong mukhang mas brutal to. Natapos ko rin na, that's good. Hindi ko na inano itong isa. Lagay ko muna doon. Hindi pa kasi pwedeng magtanim, that's good. Pero natapos ko na. Ito yung isa. Tapos yung gitna, nabungkal ko na rin. Ito, nabungkal ko na to. Tsaka doon. Nabungkal ko na rin to. Ito na lang isusunod ko. Medyo mas madugo kasi ito eh. Mas madugo tong isa. Ito ka, that's good. Grabe ang damo eh. Kailangan to ng masinsinang usapan. Mag-uusap kami ng mga damo. Bibigyan ko sila ng ultimatum. Pag hindi pa sila umalis dyan, ako na ang aalis. Ayan na, ka-that's good oh. Excited na ako mga kadasgod dahil nakita ko yung mga pananim. Nandun na, nasa greenhouse. Ready nang itanim. Antayin na lang yung tamang panahon kadasgod dahil hindi pa pwede. Malamig pa masyado. Ready na. Doon na lang kadasgod ha. Panghuli na yun dahil pwesto ng carrots yun. Kadasgod, tsaka ang daming damo. Balik ulit ako within this week. Baka Miyerkules na. That's good.
Ayan, oh, uulan na. Uwi na tayo. Ang ganda nito. Kakabuka lang ngayon kadatsungot kasi kaninang umaga punta ko rito, hindi pa to bumuka. Pero ngayon, oh, parang tulips to kadatsungot, ibang variety lang. Hindi ko alam. Ito, nakalimutan ko na rin pangalan.